Bungad, ito. Ang mga per kilo po ng mga alimasag ay 200 pesos kada kilo. Yung sa kabila po ay 120. So shout out, good morning, good morning, good morning. Si Gandara, shout out sa'yo. Happy holiday! Ayun. So, magkano po yung okra? 10 piso. So yung ano mo, Baguio beans? Baguio beans, 50 ka na natin. 100 pesos no, na per kilo. Nay, magkano po pakbit natin? 80 kilo. 80 po ang kilo ng pakbit, no? Ipon ay 400 pesos. Tumpukan po ay 100 pesos. Ang tumpukan ay 50 pesos, oh. Tambak po na galunggong. Napakarami, sa halagang 50 pesos. May ulam na ang iyong pamilya. So, kabase na 100 pesos na tumpok. Tumpok per kilo. So, kaganda, may mga presyo na po na mga sapsap, no? Na inyong mabibili sa halagang 50 pesos. Pero ang per kilo po ay 240. Boss, magkano gulyasan mo? 200 ang per kilo. Ganyan kalalaki po yung mga gulyasan, no? Hey, good morning po. Shout out. Nay, magkano po presyo dito per kilo? 200 po yung per kilo. Ang ganda ng mga bisugo natin, no? Ito na, magkano po yung bisugo? 340 na per kilo. Abangos po nila. 150. 150 po kada tumpukan. Dalagang bukid na bato ay ito po 130 per kilo. Tilapiyang Batangas 150. 220 sa per kilo ng mga bangus, dagupan. Kano presyo ng mga sagisi natin ngayon? 200 ang per kilo. Yung dorado 240 na per kilo. Batalay. Good morning, good morning sa ating pong lahat at sa mga dumarayo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo po ay mag-a-update ng panibagong latag dito po sa bayan po ng Tumpukan o Malabon Fish Market, no? Alamin natin yung mga presyo ng kanilang mga alimasag na ibinebenta sa ating mga mamimili. So, unahan natin bungad, ito. Ang mga per kilo po ng mga alimasag ay 200 pesos kada kilo. Yung sa kabila po ay 120. Magkano naman yung ano? 150 idol. Ayun, 150 po yung kada net ng mga talaba, no? Tapos yung mga tumpukan po nila na bentahan. Ayan, magkano yung mga tumpukan dyan? 50 kada tumpok. Yan po yung galunggong, 50 kada tumpukan. Nagmartes pa ako. Ate, maglubay ka. Bawal yan. Lodi, thank you, salamat. Nagmartes kasi ako. Alright, dito tayo sa mga gulayan ng mga ating idol. So shout out, good morning, good morning, good morning. Si Gandara, shout out sa'yo. Happy holiday! Ayun. So, magkano po yung okra? 10 piso. So yung ano mo, Baguio beans? Baguio beans, 50 ka na natin. 100 pesos no, na per kilo. So yan po yung presyo ng okra, Baguio beans. Yung mga dahon-dahon po natin ay 10 piso na bentahan po ng kanilang latagan. So karot na... Magkano yung karot? Carrots, 40 kalahati. 80 pesos per kilo. Yung mga nakabalot po, mga naka-plastic po ay 20 pesos. Meron din pong bawang, 20 pesos. At yung mga kamatis natin ay 20 pesos na inyong mabibili. Ang repolyo natin, Boss Lando, 150 ang kilo. 150 ang per kilo ng repolyo. Okay. So yan. Mabili isang mga damputan po ng mga dahon-dahon, no? Alright, thank you, salamat. Shoutout sa mga followers natin dyan. Huwag mag-aani, huwag mag-subscribe. Ayun. Click notification Yung bell. bell.
So, shout out sa ating mga subscriber, no? Na nag-subscribe po kay Boss Lando Explorer sa ating pagbablog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shoutout mo si Ate Bustando, bumibili. Gandara, thank you. Thank you, Bustando. Shoutout sa pamilya mo, Bustando. Thank you. Salamat. Pakbet. Nay, magkano po pakbet natin? 80 kilo. 80 po ang kilo ng pakbet, no? Nay, salamat po. Dito po ang mga per kilo ng kanilang hipon ay 400 pesos. Tumpukan po ay 100 pesos. Ang tumpukan ay 50 pesos. Oh. Tambak po na galunggong. Napakarami, sa halagang 50 pesos. May ulam na ang iyong pamilya. Ang per kilo magkano? 150 po per kilo ng mga galunggong. So yun po yung mga galunggong na may labilab po na inyong mabibili, no? Oh, nanay kayo. Wala mo 1 kilo yun na. Ito sana yun. Boss, salamat. Bossing, thank you. Per kilo po dito ng mga presyo ng mga espada ay 240. Meron din po silang mga presyo na 100 pesos po na tumpukan na yun. Mga tumpukan po ng galunggong, no? Ang galunggong po natin dito sa Malabon Fish Market ay dagsa. Nabibili po siya sa halagang 50 pesos, no? Na kada plato na inyong mabibili. So, marami pa rin sa ating mga kababayan talaga ang dumarayo dito. Napakaraming tao. Yung mga presyo ng mga gulay, may 10 pesos, may 20 pesos. Ang mga tumpukan po ng sili ay 10 pesos. So, aabante na tayo para mag-alam-alam pa ng mga presyohan ng datagan dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Talagang pinagkakaguluhan ng mga tumpukan po ng isda dito sa ating bayan ng Malabon. May lagay, pero pag ano, paglagyan mo. Bili kayo ngayon, bukas wala nang ano, bangka. So yung natatanaw po natin ng mga presyo ng gulyasan po dito ay 100 naman po. 150 po ang presyo. So siksikan po dito sa Malabon Fish Market, no? So ito po yung presyo ng ating mga tawili sa 100 pesos sa per kilo. 80 pesos mga tumpukan. 140 po sa presyo ng mga tilapia Batangas. Ayun, shout out. Yan po yung ano, 150 po sa mga gulyasan. Tapos yung mga talaba na kanilang bentahan. Magkano naman yung talaba mo? 250 lang. 250 ang kada net. Babalikan yan, babalikan yan. Atong dalolo ko. Atong sa'yo, tangina mo. Alright, dito po ay mga galunggong din po na mga tinumpok sa halagang 50 pesos. So grabe, dagsa po ang ating mga bentahan dito ng mga galunggong na inyong mabibili sa sulit presyo. Mga tinumpok na 50 pesos, oh. 170.
Grabe sa mga tumpukan ng bilihan dito. Talagang masasabi ko na bagsak presyo po yung kanilang bentahan po dito sa tumpukan. So, shout out, good morning. So, ito po yung mga tumpukan po natin ng mga bangus, no? 140 kada tumpukan, 100 pesos sa mga tumpok na bangus pandaing. Mabati ng birthday na nun. Yan. Manghulog ka! Manghulog ka! So, ayan po yung mga lating ng tulingan natin, no? Ayan, 50 pesos po yung mga tumpukan, no? 50 pesos na tumpok. Ito po yung mga isdang alumahan. Nalalaglag! Oh. Bossing, magkano yung ano matulingan? Kilo. Ayun. Ito yung mga lumahan natin. No? Yung mga 50 pesos na mga latag po nila, nakaplato na po yan. No? Sandaan po yun doon. So, ang ganda ng mga sariwang latag po nila dito ng isda na inyong mabibili. So, ang mga tumpukan po natin ay sulit presyo. Sa halagang 50 pesos talagang ulam na. Ito po yung mga kalaso, kabase na 100 pesos na tumpok. Tumpok per kilo. So, kaganda, may mga presyo na po na mga sapsap, no? Na inyong mabibili sa halagang 50 pesos. Pero ang per kilo po ay 240. Sariwa yung teko ka na, 92. Dito paksiw pang Shanghai ate. Sariwa yan, 50 lang. So, mga tumpukan, dagsang-dagsa ang tumpukan po ng galunggong. 50 lang guys, sandano, 50 lang. Dito, alamin naman natin yung presyo ng gulyasan at presyo ng mga galunggong na ibinibenta sa ating mga kababayan o mga mamimili na talagang nag-iikot at may pang-ulam na sa kanilang mga pamamahay. Boss, magkano gulyasan mo? 200 ang per kilo. Ganyan kalalaki po yung mga gulyasan. 50 lang yan, 50. 50 sir. 50 lang dyan tayo. So, abante pa rin po tayo dito sa mga latagan. At talagang napakarami nila magbigay ng tumpukan sa halagang 50 pesos, maghapong ulam na ng iyong pamilya. Ayan, 50 pesos lang po. Sariwa. 120 per kilo. Libre pili. Tumpukan pa rin po dito. Puro galunggong ang dagsa po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan, ang mga latagan po. Ay, gusto. Nay, good morning po. Shout out. Nay, magkano po presyo dito per kilo? 200 po yung per kilo. Ayan, ang ganda ng mga bisugo natin. No? Ito, Nay, magkano po yung bisugo? 340 na per kilo. Paubos na mga isdang bato ngayon, Nay. Iba kasi baka hindi na magsilabas ng bangka. Swerte na lang po kung meron nakalaot na talaga magbabagsak sa market tree. Yung iba dyan, hindi na lumakas. Eh na yung barakuda na malaki na yun, magkano po yun? Magkano ba yan, anak? Magkano yung barakuda? 240 per kilo. Bilihan po kasi yun, ay buuan eh. Ayun niya, pinutol. Pag naputol na, hindi na ano ng ano, mamimili, no? Yun na, puro bunso. Si ate pa mukhang nakaubos na. Kita ko kanina rito eh. Baka nag-iikot na nagbablog na yon. Ano ba nasa loob? Daming tao. Ano kanina raw, hindi ko na makadaan. Tangali na. Di po, Nay. Salamat po, Nay. Dito tayo. Dito, medyo mababang presyo ng mga bangus.
Ayan, yung mga bangus po nila. 150. 150 po kada tumpukan. Bangus tumpukan, no? 150 po. Yan po yung presyo. Ayan. Yan po yung mga latag po ng patatas. Tinda, naubos na. Yan na po yung inabutan natin dito, no? Ito na lang kasi masyadong napakamura. Murang-mura po yung mga gulay natin. Nanay, magkano po to? Ay, 20 pesos sa niya. 20 pesos isang piraso. Oh, alin? Magkano po yung talong, Nay? Sabi siya, 20 lang tali. 20 pesos po kada tali ng talong. Yung patatas po natin. 20, 70 yan. Ito 70 pesos. Ito pong siling apritada. 20 lang balot. Ayan, yan po, no, sa mga mahilig mga magluto pansahog ay meron na po kayo mabibili ditong mga gulay. Talaga? Yan po yung mga 20 pesos, no, ng mga balot ng gulay. Okay, sabihin ka muna, nakablog kayo. Mangga po natin dito sa mga presyo ay 70 pesos kilo. So mga pang dessert natin sa ating hapagkainan, no, mga mangga. At dito ay longgan ay 50 pesos per kilo. 70 pesos na manggang hilaw. Ayan. 70 pesos, no, na per kilo. At ang ating mga saging na inyong mabibili. Bossing, good morning. Shout out. Magkano yung mga mani? Ay, 60, 120. Ayun. Sa mga latag natin ng saging. Tandaan, 70. Tandaan at 70 pesos na kada kilo, no? Yung mga apple po natin na 4 pieces ay 100 pesos. 100 pesos. Lemon natin, 50 pa rin. Walang pagbabago po yung mga presyo ng kanilang latag ng prutas dito po sa Malabon Fish Market. Boss, salamat ha. Thank you. Dalagang bukid na bato ay ito po 130 per kilo. Tilapiyang Batangas 150. 220 sa per kilo ng mga bangus, dagupan at ang mga tumpukan. Ate, thank you po. Magkano kilo? 180 po. 180. Ito po yung alimasag, no? Haluan po, no? Na mabibili ko sa halagang 180. Tapos ang mga isdang dorado ay 200 pesos na per kilo. Ito yung mga isdang bato, no? Ito po yung mga buntot na ng mga yellowfin. Tapos batalay, sagisi. Tapos mga isdang sagisi, no, napakarami. Ayan, no, kabanyera pa po. At ang mga latagan dito ng mga isdang bato. Ito po yung kahabaan po ng mga latagan ng isdang bato, no? Na inyong shout out po. Good morning. Shout out. Bitilya, sagisi pa rin po. At mga isdang talakitok, dorado ang inyong nakikita at lapu-lapu. So kaya wari, magkano yung lapu-lapu mo? Ayun. So ayan po yung mga latagan po, no? Ito po kahabaan na to ay talagang malimit po yung mga bentahan po dito ng mga isdang bato.
Parrot fish. So dagsang-dagsa pa rin po yung mga kababayan po natin dito sa Malabon Tumpukan, no? At sa mga bentahan din po ng mga isdang bato. So yan po naman ang mga latag din po dito ng isdang bato, mga sagisi, dorado, batalay. Magkano presyo ng mga sagisi natin ngayon? 200 ang per kilo. Yung dorado 240 na per kilo. Batalay 180 ang per kilo. So yun po ang mga per kilo ng kanilang mga isdang bato, no, na inyong mabibili sa murang halaga. Magkano yung medyo maliit Ano po? na kabayo? Hindi ba kayo nagkikilit? Paglaman po ano, magkano paglaman pa? Ubos na ang bangus dagupan. Nanay Noemi, magkano kilo? 220 lang, boss! 220? Oo. 220 ang per kilo po ng bangus po dito, no, na bangus dagupan. So yun po yung update natin dito po sa Malabon Fish Market. Dito pa tayo ngayon sa mga gulayan pala na nakalimutan nating i-update, no. Yan po yung mga 50 pesos na inyong mabibili. Ayan, sibuyas na puti. Yan po yung mga botelya po natin ay 60 pesos. Suka, yung maliit po ay 20 pesos. So sa mga gulayan po natin ay murang-mura pa rin po ninyo mabibili, no? Shoutout! Shoutout mga kabalaging! Ayun, shoutout Daddy. Thank you. Alright, so yan na po. At na-update natin yung kalakaran o bentahan o sitwasyon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga dumarayo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, shoutout po. Sa mga vendor po natin masisipag, shoutout po. At sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa aking pag-vlog po dito sa Malabon Fish Market. Sa mga hindi pa rin po nakapag-subscribe ay mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa aking mga i-upload at pakipindot na rin po ang notification bell. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat at tayo po ay magnilay-nilay. Salamat po sa inyong lahat. Boss Lando Explorer. Boss, ano?